parang flicker. Yo, what's up? Automatic Works. May customer tayo ngayon na Hyundai Santa Fe. So, blackout mga sir. Yan. Nagba-blackout. Hindi rin maandar. Okay? So, ayan. On natin susi. Ito. Susi. Blackout on. Wala. Naka-on na oh. Pero walang gumagana. Off. Wala. Blackout as in. Remote. Wala. Wala. Okay. Sara natin to. Yan. Wala. Malamig. Yan mga sir. Check natin muna lahat ng fuse sa always hot. Tingnan natin yung always hot. Yan. Sa always hot. Bakit ganun? Ground. So always hot muna. Yan. Ito always hot to. 12 volts. Ito always hot. Ito always hot yan. Ito. Yan. Dapat pumasok lahat. So pumasok lahat mga sir. Always hot. Okay. So dito tayo isa-isa. So ito spare yan. Dito tayo yan. Meron. Yan. Ito mahina. Ayan ah. May pumapasok na 11 kalahating voltahe lang yata. Ilang volts to. Ito malakas to. Ito 12 volts yan. Ito mahina siya oh. Oh. So pumasok siya sa 16 sa 16 fuel pump. Yan. Ito good. Ito mahina. Mahina din to. 16, 17, 18, 19. Sa 18, 19 na mga sir, TCU tsaka ABS. Transmission. TCU ito mahina din. May time na may lumalabas din yung ilaw ng ABS eh. Nagpi-flicker. Ayan, mahina siya. Nagpi-flicker na yung ABS. Yan ito malakas. Yan. Ito iba ang hina oh, labo. Ito malakas. Ito malakas. Yan po mga sir. So mukhang duduguin ako dito ah. Yan, nagkaroon siya dito ng ilaw. Pero kanina wala yan. Yan oh, nagkaroon ng ilaw. Tandaan niyo ito, nagkaroon ng ilaw, nagkaroon ng connection. Ito wala yan kanina. Ito. Nawawala yan. Buo. Yan oh. Hindi lang porket umiilaw, okay na yun. Yung iba kasi mahina yan oh. Ayun oh. Napakahina oh. Oh, napakahina. So nasa ano siya? Nasa 4, 8, 12, 15. 8 alternator 8, 12. So 12 tail light. So 13 front fog lamp. So 14 sensor. Ayun. Medyo madugo-dugo to. So kuha tayo ng positive. Naka dito na putol. Good. Ayan. Malakas 12 volts. Dito tayo. Ayan, ito may putok. Ayan, putol yan mga sir. So tumakbo siya sa glow plug. Ayan, 80 amperes. Kuha na natin. Meron buo. Meron siyang glow plug 80 amperes. So ang gagawin natin, alternator tayo. Tingnan natin. Yan. Meron, malakas din. Yung body kuha na natin. Yun, yung body meron. Oh. Naka-ground tayo, dapat wala to. Ulit. Nako. Ayun meron nga. Meron sa body, may kuryente oh. Positive lang yan eh. Pati ground may kuryente na. Ground. May plastic. Dito. Yan may kuryente na pati ground. Palit tayo ng tester kasi mali ito. Baka sa tester lang. Sir, kuha tayo ng tester. Multimeter. Okay, accurate tayo dito. Naka-block tayo. Alright, so ang kukunin natin voltage. Yan, battery volt. Dapat ito naka-ground. Ang makukuha natin dito positive. Yung may reading. Yan Pag kinuha natin sa positive, meron siya 12.71. So kuha na natin yung mga mahihina dito kanina. Kung anong voltahe nito. Ito mahina to 12.22. Ito mahina to
12.22 sa taas. 12.7. Point lang pala yung ano. Magkaiba yan sa point lang. Ngayon, dapat kasi naka-positive tayo dyan, dito ang makukuha natin, ground or parang ganyan, yung ground, nandyan yung ground lead natin, tusok natin sa ground. 0-0. Di ba? So, ito, body, ground yan. Walang body na positive. So, sa American car, meron siguro. Pero dito, wala. Subukan natin sa turbo. Turbo o throttle. Throttle to. Ayan. May kuryente. Ayan may 12 volts. So, dapat wala yan. Kasi ground to Ground yan Okay, dito tayo, dapat wala to. Ayan. Sa alternator. Ayan alternator. Meron siyang 12.49. May ground dun sa gilid, kuha na natin yung ground. Baka mahina lang talaga. Ayun, meron. Sa ground na tayo mga sir. So, ibig sabihin, grounded ang sasakyan ni sir. Grounded siya mga sir. Ang gagawin natin dito is tatanggalin natin yung saan ang nag-grounded dito. Yung battery ground. Pinuntahan nito starter lang tsaka alternator. Okay. Doon to magkakaroon ng connection sa bakal. Okay, so unahin natin yung alternator yan, nakikita ko. Sa alternator sa ilalim, tanggalin natin yan. Nag-short ako dito, ay nag-jumper ako ng 80 amperes, malakas po yan. Pero hindi naman siya naka-on. Kaya pag in-on mo siya, nag-automatic shutdown. Pero bumubukas tapos nawawala. So, hanapin natin. Meron siyang shorted or sabit. Hindi ko alam, baka dito sa alternator. Okay. Tanggal muna tayo ng battery. So, dapat, ulitin natin sa ground, yung positive lead, yung ground lead nandito. Yan. Dapat pag tinusok mo dyan, 0 yan. Okay? Pag tinusok mo dito, may reading yan. Ngayon, ito, entry to ng fuse. Entry na supply to, ito mga to. Kuha na natin, dapat may 12 volts yan. Always hot yan. Meron yan dapat. Yan. Pati ito, meron to. Ito naman yung labas niya. Yan. Fusible na to. Meron din. Yan, pati dito. Dapat meron yan. Yung mga pinakauna. Dapat papasok dyan yung entry. Okay? So, baliktarin natin. Dito natin ilagay. Positive naman to. Yan, 12.72. Mataas yan. Ngayon, tanggalin natin to. Ito naman i-read natin dito. Kung makakuha tayo ng reading, o di kaya dito. Pag nakakuha tayo ng reading, good. Yan. So, good to. Kasi ground yan. Ito, positive yan. Positive entry yan. Dapat wala tayong makukuha dyan. Parang ganito yan, parang ganyan yan. 0-0. Kuha na natin to. Parang ito, tinusok natin sa positive. 0 yan dapat. Kasi, ang tinusukan natin is, good siya. Good yung testing natin. Okay? Ayan, testing natin dito ulit. Ayan, may reading. Ngayon dito, sa entry, dapat wala. Tusok natin. Wala, Wala. Okay, sa ground siya na wala. Ito, dapat wala. Wala din. Ito, dapat wala. Ito, dapat wala. Wala rin. Naka-positive tayo. Tusok natin sa ground. Dito. Ito, ground to. Ayan Meron siyang point 22 pero ano na yan? Mataas yan. Mababa na yan. Masyado. So, ground ang kinukuha natin. Okay? Yan Pero dapat 0-0. Dapat maabot to ng kasi naka tayo naka 12, naka positive ako Dapat ang makukuha ko dito 12 volts. Yan si ground to Tapos dito tayo sa ground na to, dapat 12 volts din. Kasi ground to Ground po yan. Dapat ang makukuha ko diyan 12 volts. Wala 22 lang. 22 lang. Okay. Dito sa alternator, ground din to. Dapat 12 volts makukuha ko dyan. Para halos pare-pareho 22 din May drop talaga siya. Mataas ang drop. Ground. Meron. Okay. So, ilagay natin to rito. Yan. Diyan ka. Kuhanin natin to. So, hindi siya connected. Okay. Hindi connected. Dapat 0 yan or negative. Ngayon, itutusok lang natin to sa ground. Parang naglalaro Ayun, wala yan, 0 yan. Hindi, wala, okay lang yan. Okay lang yan. Apo. Dito dapat, dahil ang kinuha natin ay ground sa body, dapat
Ang reading, wala to. Ground to ground lang yung tinusok natin. Ground yan. Ayan. Parang ganito lang yan. Ground to ground. Okay. I-ground to eh. Meron talaga siya. Meron siyang 12 volts. Ayun, ito ground to. Hindi pwede maging positive to. Yan meron talaga siya. May 12.51. Ito ground to. Positive to. Naka-ground tayo. Ground to ground ang check natin. Dapat wala to. Yan kasi hindi naman tayo nagtusok na positive eh. Ground lang eh. Meron may supply. Okay. Kaya pala, yung ilaw natin, dito umiilaw. Pagdating dito, umiilaw din. Yun Pagdating dito, umiilaw din. Yun Nasasyak. Ilaw. Dito umiilaw. Humina na. Ano kaya to? Ito, pagka gumanito na siya mga sir, magkakaroon na ng supply sa harapan. Ayan kusa lang siya nawawala, humihina. Ganon din dito. Ayan humihina. Ayan meron yan, nahina. Ngayon may supply to sa harap. Oo. Ano kaya to? Para siya nakuryente bago bumaba pa lang ng Ayan may supply na siya mga sir. Ayan nagkaroon ng supply. Yun nga. Pati sa gilid. Patay natin yung pinto dito. Nawawala Ngayon pag inon po natin to mga sir, ito yung sakit niya. Pag inon, parang nagbabaking yung kuryente Hindi ba umiinit yung hindi naman mainit yung susian. Pag inon natin, ito mangyari magpi-flicker yan. Yun. Trip. Ibig sabihin may shorted. Nag-trip ka agad siya. At ang shorted niya nasa malaking linya dahil ang trip niya diretso. Okay, nag-trip. Opo. Tinitrip niya lahat. Malaking supply ang may ground. Tanggalin natin alternator. Ulit na rin ako ng alternator. Ay, okay. Yan mga sir, nag-trip na doon sa loob. Hindi na siya gumana. Ngayon subukan natin to. Malakas na naman ulit to. Ayun lumakas na naman Lumakas ulit ayun lumakas ulit. Sir, naka-on yung susi ni sir. Ayan naka-on yan. Naka-on. So, wala tayong connection. Ito. Pag connect natin, nasa ground yung kabila nito. Ayan. Umiilaw. Dito, umiilaw din. Malakas. Dito sa kabila, ganun din. Shorted. Yung body. Okay, naka-on to. Ngayon, kanina naka-off yung testing natin. Ngayon, dito naman, testing natin. Ayan, dito, may reading siya. Ayun nagbibigay ng 12 volts yan meron pa rin kahit nasa ground. Yan, dapat iilaw to. Yan ayun, hindi na umilaw. Aray, ang init. Minute. Hindi na umilaw. Ngayon, tingnan natin sa harap. May 12 na iwan. Ayan, bunutin natin. Tingnan natin sa harap. Naka-on to Ayan wala na. Pero dito naka-off na. Pero naka-on yung susi. Susi naka-on. Namamatay siya. Okay. Ngayon mga sir, nagbunot ako ng computer box yan. Buong computer box yan, binunot natin socket. Para walang magiging problema dyan sa loob. Kung pumasok man, galing dyan yung shorted. So ngayon, tap natin to. Ito, tap natin kung kay kikislap pa rin, kung gano'ng kalakas. Wala naman. Off mo susi, sir. Naka-off no. Ayan, tingnan natin kung gano'ng kalakas ang kislap. Wala. Naka-off na. Wala na siya. Okay. So on mo ulit sir kung may ilaw. Kung may ilaw na. On. Tatanong lang kung anong nangyari. Naka-on na sir? Naka-on na. Click natin. So yun, may kislap siya. Ayan kumikislap. Okay. So ngayon, ito lalagay natin kung may ilaw. Ayun, may ilaw pa rin. Ayan So, fire tayo na ito. May ilaw, so ito babasahan natin kung ito may reading. Dito may reading tayo. Dito, yan. Meron siyang ayan, humina. Sir, umiilaw pa rin dyan? Nakailaw pa ngayon.
Hindi namatay. Ha? Hindi namatay ilaw. Hindi. Oo. Bumaba na may 2 volts na lang 'yan, oh. 2.9, 1.9 volts. Sir, start mo daw. Oo. Ayan. So, tinanggal natin yung computer box na mga sir. Papaanda rin natin. Up! Ano yun? Wala yun. Throttle body yun. Okay? Nako. Basag lang ang pitsel. Sinagi nga ni Pipe kay third kaya nabasag. On pa rin. Hindi ko lang. Naka-on, nakailaw pa rin siya, sir. Yung nakaulo pa rin. Naka-on niya. Basag yung sinagi ni Pipe nawak ni third. Ayan. Wala na. Ngayon ikabit natin yung computer box. Tingnan natin sa harap kung may ilaw. Oh. Naka-on siya mga sir. Yan. Ngayon, ulitin natin. Off. Kasi nag-on to kanina eh. On. Patay ka. On. Hindi namamatay eh. Buhay pa rin. Off. Ayan. Ayan, namamatay siya. Yung ibig ko sabihin, yung katul, hindi ka mukha kanina. Yan o. Ngayon, ikakabit natin yung computer box. Lagyan natin ng socket. Bonus muna tayo dyan. Ito yung computer box. Saksak natin. Yan, saksak natin yung computer box. Right. Isa. Kasi yung kabila naman. Yan. Dalawa. So, nawala yung short niya nung tinanggal natin. Yan. Nakakabit yung computer box. Tingnan natin kung may ground. Baka ito ay dumiretso na. Yan. Dito sa kabila. Nawala. Dito. Nawala din. Okay. Nagiging good. Nagiging good na si sir. Pauna susi sir. Hindi na yata shorted. Yan. Yan. Umilaw. Umilaw na sir, ano? Wala na, nawala oh. Start sir. Oo. Okay. Umandar na siya. Nawala ang shorted. Ayun. Oh, hindi na umilaw. Nasa ground yun. Yung kabila natin. Ito isa. Tapos ito isa. Wala na ilaw. Ngayon, ito isa. Basahan natin dapat wala tayong mababasa dyan. Pero ground na siya. Negative na. Negative na, tama. May shorted pa rin, 0.5. Ayan o. Negative na lang. Ayan o. May short pa rin na 0.5 o. Kasi ground ang tinas natin o. So okay na to, yan. 0.5 volts. Okay yung ano nga, kung may minus. Opo. Kasi naka-positive to eh. Ganito mangyari pagka binaliktad. I-reading natin to sa ground. Okay. So ito, lagay natin dyan. So, meron siyang 12.72. Tanggalin natin to. Ay, ito pala isa. Hindi nasama. Yan. Kuha na natin ng reading to. Dapat hindi siya minus. Ayan o. Ayan o. Hindi siya minus. Good na. Ayan o. Kanina 0. Ayan o. Yan good. 14. Oo, good reading yan. Okay. Yan ang good reading. Natin. Ayan. Katusok. Ito gawin natin ha. Yan. Kasi nag-spark. Ang lakas. Ito gawin natin. Yan o. Yan. Yan o. Tusok natin. Alam. Medyo natatakot ang inyong lingkod. Yan. Nag-spark. So, yun na. Read mo nga sir, kung may revolution pa tayo. Sige. So wala tayong magiging problema dahil ground lang naman yung ginalaw natin. Tingnan natin sa revolution kung ano. Up. Pag dito natin ilagay. Sige sir. Red. Bukas nga ilaw sir. Ilaw. Okay, ilaw lahat.
Signal, hazard mo sir, hazard. Yun, malakas. Aircon. Ayan mga sir, 14 pa rin. Naka-LED kasi Yan mga sir, oo. hindi ubra. Scan tayo. Pinatay ko lang makina, on ko ulit. Sana mabuhay pa. Ayun, nabuhay pa nga. Ang kaso, aircon. Naka-off. Off. Yan. Check engine. Okay naman. So, scan natin. Yun lang. Walang ilaw ang scanner. Patay. Uy, hindi na i-scan. Bakit? Hindi na i-scan mga sir. Nako. Yo mga sir, so confirm ko lang to. Kung nagbalik na yung mga ilaw na malalakas yan. Voltaheng malalakas, yan. Wala na bang ano, mga flat, naka-flat? Wala na. Yan. Okay. Wala na. Goods. Goods. Malakas na siya. Good. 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 Yan, puro na malalakas mga sir. Yan, maliwanag na siya masyado. Yan, wala na malabo. Yan. Okay. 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 Okay, punta tayo dun sa harap. Papatay na ilaw sir. Off mo na ilaw. Dito mga sir, hindi gumagana yung scanner ko. Yan o, pero naka-on na kami dyan. Tusok ko lang to. Ito tinanggal ko rin pala yung supply ng BCM. Sa ilalim yan. Tusok natin. Kung hindi siya mag-flicker. Hindi naman siya namatay. Ayun. Ayun, umilaw na. May reading na scanner. Okay, dyan lang pala. Binunot ko kanina. Yan. Ay, yan mga sir. Okay. Ito na. Okay. Signal natin, wala daw hazard kanina. Ayan, may hazard na. Alright. So, may signal na rin siyempre. Okay. Nabunot ko pala yung BCM supply. Okay. So dito tingnan natin. Yan. Scan. Diretso tayo. Ay, pumasok dito tayo sa Hyundai. Yan. Hyundai Santa Fe. Tagal. RST Santa Fe. Yan. Santa Fe. Ang dami. Anong Santa Fe to sir? Ano year model? 2008. 2008 ulit. Ayan, 2008 diesel 2.2. 2.2. Okay. Ayan, pumasok tayo dyan. Pag once na hindi na mapasok to, may problema tayo sa box. Okay. Pambihira, kakaibang sira to. Although parang inano lang natin nung disengage natin yung ano no? Engine control. Computer box. Oo. Red fault code. No DTC. Okay. Automatic transaxle. Red fault code. No DTC. Alright. So, no DTC siya lahat. Okay. So, tapos na. Okay. Walang fault code. Start tayo ulit. Tanggalin ko lang to. Ayan. Computer box. Nag-disengage tayo ng computer box. BCM. Yun. Yun ang ginawa natin. So, start. Saan umandar? Apak pa rin. Start. Yun. Namatay ang check engine. Alright. Ayos naman. Okay. Nakalawit pala yung ano ko. Up. Okay, kanina, ano siya, namamatay minsan, namamatay, nabubuhay, namamatay, nabubuhay. On ulit. Okay.
Nawawala ang park, kumukurap. Kumukurap yung park, reverse, neutral, drive. Halos walang ilaw. Ito, yun oh, drive. Pondi yata no. Reverse. Pondi yata yung mga ilaw oh. Napundi. Hindi, umiilaw yan pag ano. Wala oh. Park, reverse, neutral, drive. Wala yung ilaw. May hina. May hina. Oo, isa yan sa titingnan natin. Okay. Nung Yun, oh. ano yan, meron eh. Meron Oo. sa ilaw. Ay, gumana yung handbrake. Yan. So, hindi umilaw. Start natin ulit. Kung gagana ba siya. Ayun. Gumana siya pag naka-start na. Reverse natin. Ilaw, neutral, drive. Pero walang, ayun, may one. Okay. Meron yan. Okay. Alright. Okay. So, final natin. Yan mga sir. Naka-off na susi. Yan. So, yan ang nangyayari. Meron siyang 12.67, 66. Ngayon sir, naka-off. Basahan natin ulit. Kung meron pa siyang, dapat negative ang nakalagay. So, 3 volts dito sa kabila. 1.6. Magkaiba-iba sila oh. 1.5. Tapos pag dito 3 volts 1.4 lang din pala. Ayan, ayan. Ayan na, kiss-kiss natin. Pag kinikis-kiss gumagalaw-galaw. Okay. So dito natin to ilagay. Ground check naman tayo kung tumuloy. Dito sa wire meron naman siguro diretso dito sa ilalim yan. Yan, sa ilalim. Mababa na nga. Wire pa lang, mababa na. Nag-11 na siya. Sa wire pa lang. Nag-11 na. Dito tayo. 12. 11 siya doon. Mahina nga siya doon sa body. Dito. Yun. Okay yung ground natin dito. Tapos sa gilid. Yun yung gilid na yan. 12.67 ulit. Okay. Tapos pagka disengage. Wala. Okay, tapos pag nilagay ulit, tapos baliktad, reading tayo sa baliktad, dapat negative yan. Ulit. Zero. Hindi nakaano ta. Yan. Dapat negative. Kamasira, yan. Okay, wala. Dito sa kabila. Zero. 0.24. Tulog na yung computer box. So, nawala. 0.024. Okay na. Wala na yan. Malayo na yan, sir. 1,000 na yan. Yan. Ayan, okay. Lang, yun. Okay, so, on susi, sir. Ito na. On susi. Yan, naka-on. Andar na siya, Noy. Start. Okay. Negative 0.6, negative 1.6. Start. Okay. Negative 1. Okay na. So, ang charging ni sir dito is 12.66. Pero pag dito tayo sa, yan o, diretso sa battery yan. Pag dito tayo sa ground, yan o, 14. Pag dito ulit, 14. Yan, 14. Okay? Normal yun. So, hindi siya normal. Hindi normal yun. Hindi normal. Okay? Dapat aabot dito ang 14. Yan. Kung mag-drop man, dapat umabot pa rin dyan. Okay? Yung mga sir, nakatanggal tayo ng alternator. Yan. Tapos, yan o, nakatanggal. Dito, lalagyan natin, kumikisla pa rin yan. Lakas. Okay? So, balik na natin yan. Yung sa alternator na tinanggal natin. Alright. Fix natin to. Mga sir, okay. 12.73. Paandar tayo. Kanina, 12 lang yan. Hindi umabot ng 14. Okay, nagtanggal na ako dun. Binalik ko na. Okay. Sir, on mo muna. Susi. On. Kumukurap-kurap ba, sir? Ayun. So,
Pa-start tayo mga sir. 12.54. Okay. Sir, start. Pa-start tayo mga sir. Yan. 13. 13.49. Good charge na siya mga sir. 13.73. Okay. Buksan mo aircon sir. Lahat, buksan mo lahat. So ito pala hindi umandar. Nadatnan ko rito. Hindi umandar, namamatay ang kuryente, magba-blackout. Bukas lahat, ilaw. Ilaw, aircon. Yan, bukas na ilaw. Aircon bukas na. Yan lang. Right. 13, 74, 76 yan. Magbabawas lang yun to sa hasag. Okay. Okay, ito na siya mga sir. So, napaandar na po natin. Alright. Walang fault code. Apak preno. Revolution natin. Okay. Ayos. Yung park, ang park niya, indicator, hindi na siya namamatay. Yan, kanina namamatay yan. Reverse natin. Yan, permis, walang patay. Neutral. Hindi namamatay yung ilaw. Drive. 1 2 1 back, neutral, reverse, park. Okay, tapos na mga sir. Automatic works. Nag-voice yung lahat. Sunod na subscribe, like. Okay, comment. Isang aircon. Bukas na aircon. Yan, naka-aircon na. Okay. Aircon. Okay. Off ulit. Off ilaw. Off hazard. Off engine. Okay. Tanggal susi. Alright. Balik susi. On. Glow plug is there. ABS is there. Check engine is there. Start. Okay. ABS is on. And then off. Okay. Okay. Tapos na mga sir. Automatic works. Oh boy.